So what is social desirability bias? Social desirable responses to affective self-report device. Many students are inclined to respond in the way they think society wants them to respond. This is especially true if students think the teacher can trace the response. So social desirability bias means that nag-expect yung teacher kung ano yung maging sagot ng bata. Like teacher-centered, in which na-accept ng teacher kung ano ang idea na pinakuha ba ng bata kung ano yung idea ng isang teacher. So if I'm going to ask some question sa mga bata, then ang maging sagot ng bata is based kung ano yung ina-expect ng teacher or kung ano yung ina-expect ko instead of what they think. So for an example, if I'm going to ask some question sa mga bata na, do you understand? So nag-expect ako na ang maging sagot ng isang bata or ang sagot ng mga bata ay, yes teacher. But in reality, walang maintindihan yung mga bata. So avoiding social desirability bias. So the first thing that we must avoid social desirability bias is self-realization or self-reflection. If yung tama ba yung ginawa natin teaching method or mali. So in that way, we can ask ourselves that what should I change? What should I change in terms of teaching method? Kung natutunan ba yung mga bata in the way we teach. Self-reflection is nalaman na ng teacher kung ano ang maging gawin niya. So the second thing is that hahanap siya ng bagong teaching method in which mas ma-enhance or mas ma-share ng mga bata yung mga ideas niya. Like, we're going to use the teacher and students collaboration, which is the teacher allow the students to share ideas, or kung mali mo yung ideas is i-elaborate ng teacher kung ano ba talaga yung question, which is hindi na mag-set ng standard yung teacher na dapat kung ano yung gustong sagot ng teacher is yun lang, which is the teacher and students collaboration. Ang teacher yung idea ng bata, so kung mali mo yung idea ng bata is i-correct ni teacher. Good day everyone, I am Rejoy Lumugdang Manaay, and today we'll be discussing why we should use group focus inferences instead of individually focused inferences in gathering and interpreting affective data. But before that, we need to know what is the importance of affective assessment. The importance of affective assessment is a need a truthful or honest responses to the affective inventories such as Likert inventories and so on. So bakit nga ba natin kailangan na makakakuha tayo ng truthful answer ng isang bata? Why? Para makadraw tayo ng accurate inferences. When we say inferences, it is an idea or conclusion that drawn from the evidences. So dapat honest or truthful answer ang makuha natin ng mga sagot ng mga bata para hindi tayo mahirapan mag-interpret o gumawa ng conclusion base doon sa mga nag-gather natin ng mga evidences. Therefore, students have to be assured that in answering affective inventories, their identity is unknown and impossible for the teacher to trace. Since unknown ang mga sumagot sa ating mga inventories, may mga pagkakataon talaga na honest ang answer ng isang bata. Kasi it is impossible for the teacher na matrace kung sino man ang sumagot na iyon. In affective assessment, kailangan talaga natin ng truthful answer para doon makagawa ng decision ang teacher kung ano ba ang angkop or appropriate na teaching methods para ituro sa mga bata. Kung may mga maaari ba siyang i-change sa kanyang pagtuturo or hindi niya na i-change ang kanyang pagtuturo kasi base doon sa mga nag-gather niya na data, doon siya magbe-base kung ano pa ba ang mga maaaring i-enhance or i-change sa kanyang pagtuturo para maging effective siya na teacher. So, when to assess affect? To assess affect, it is during pre-instruction and post-instructions.
Measures should allow teacher to recognize any meaningful changes in students' affects. It is during the pre-instruction and post-instruction. Para dito, ma-recognize ng mga teacher if may mga changes ba sa mga bata. If na-boost ba nila yung interest ng mga bata. If naayos ba nila yung mga misbehavior ng mga bata into a good behaviors. So why group focus inferences instead of individually focused inferences? Here we go. Kung sa cognitive assessment, ang mini-measure ay ang knowledge or skills ng mga bata, or ang teacher ay gumagawa ng inferences or conclusion base doon sa mga nag-gather na data about sa knowledge ng mga bata, at para makagawa sila ng appropriate teaching or may i-change pa ba sila sa teaching nila para maging effective yung pagtuturo nila. Dito naman sa affective assessment ay nag-gather nila ang data through behaviors and interest ng isang bata. Individual inferences, we make a conclusion from a certain individual from the evidences we collect. So, kabaliktaran ng individually focus ang group focus. Kung sa individually focused inferences ay gumagawa tayo ng inferences sa iisang individual lang, gumagawa tayo ng conclusion sa isang individual lang. Dito sa group focus ay bumabase tayo sa isang grupo. Gumagawa tayo ng conclusion or nagme-measure tayo about sa interest or behavior ng mga bata tungkol sa isang grupo. Merong mga rason bakit group focused inferences instead of individually focused inferences. Dito malalaman natin kung ano ang mga rason. Individual inferences about affective status are risky. Why? Since students' responses to self-report affective inventories don't affect their grades, there's a strong likelihood that at least some of the students won't respond honestly. Dito, maaaring hindi truthful or honest ang sagot ng mga bata dahil nagdepend sila na hindi naman maapektuhan ang kanilang grades base doon sa self-report inventories. When we say self-report inventories, ito ay mga responses or sagot ng isang bata within his feelings, interest, and so on, and it allows anonymously responses. Anonymously responses is responding to a questions without knowing his or her identities. So, ibig sabihin, hindi natin alam kung sinong sumagot sa self-report inventories na iyon. So, it will create errors of measurement due to inaccurate responses that will lead to invalid inferences about the affective status of this particular student. Dito, magkakaroon talaga ng errors sa pag-measure due to inaccurate responses ng isang bata, and it will invalid the affective inferences. For example, nag-ask tayo or nag-inventory tayo sa isang bata. Tinanong natin ang isang bata kung ano mas prefer niya. Yung during instruction ba na may mga videos para more interactive ang klase or wala? Ang sagot ng isang bata doon is gusto niya ng video. Pero para sa kanya is ayaw niya ng video kasi nabubol siya. Kaya yung teacher is nagpa-video siya sa klase kasi inakala niya na gusto ng isang bata na gusto niya ng video during instruction. Pero yung totoo pala is ayaw ng bata kasi nabubol siya. Kaya doon, nagiging error yung measurement kasi hindi naging honest ang sagot ng isang bata. Kasi inakala talaga ng teacher na gusto niya naman ng videos during instruction or during discussion pero ayaw niya pala. Kaya naging invalid yung inferences or yung pag-gather ng teacher ng isang data. Second reason, obtaining evidences about an individual student's affective status is impossible, since affective inventories must be administered anonymously. Sa second reason, paano tayo makagather o makagagawa ng isang inferences sa isang bata kung hindi natin sila kilala? Diba, paano tayo makakakuha ng inferences sa isang bata kung hindi natin kilala? Paano natin sila ma-administer kung hindi natin sila kilala? Third reason, group focus inferences can be still valid despite possible errors in individual responses. This is because in one whole class, inaccurate responses from two positive and two negative answers cancel out.
their effects are balanced. Third reason is why group focus inferences. Kasi sa group focus inferences, kahit nagkaka-error tayo sa isang individual lang, at least meron din namang mga positive na inferences makukuha tayo sa isang grupo. So, magiging balance lang. Merong negative responses at merong positive responses. When we say two positive responses, despite anonymity in answering, certain students will still be fearful of offending the teacher in any way. While two negative responses, some students will use their anonymity disguise as an opportunity to take revenge at the teacher for the teacher's real or imagined shortcomings. Ang isang example ng two positive responses at two negative responses ay ang evaluation natin sa mga guro. Diba sometimes pag nag-i-evaluate tayo, takot tayo na magbigay ng 0 or 1 na score sa performance ng isang guro. Kasi takot tayo sa kanila. But sometimes, binibigyan natin sila ng 1 or 0 na score doon sa ating evaluation kasi gusto lang natin maghiganti. Kasi nga, binagsak tayo ng guro na yon sa subject natin. Kaya, mas prefer na sa affective assessment ang group focus inferences instead of individual focus inferences. Kasi nga, kahit na may mga negative na answer, at least meron din mga positive na answer. So, makakancel out yun sila. Magiging balance. So, why we should use group focus inferences instead of individual focus inferences? Kasi nga, pag nasa isang individual lang tayo nagbigay ng ating assessment or inferences, maaring mawalan ng isang interest ng isang bata or mag-iba yung behavior niya. Kasi nga, nagbigay tayo ng something siguro bad comments tungkol sa kanya dahil lang sa nag-gather natin na data about sa iisang individual lang. Pero pag group focus inferences, maaaring general yung ating inferences or pagbigay ng conclusion sa iisang grupo. So, maaari nating ma-boost yung confidence ng individual na yon or ng grupo na yon at hindi tayo nagpipinpoint ng isang individual lang kasi nagbibigay tayo ng comments or conclusion base sa buong grupo. So, dapat in affective assessment, dapat group data yung kinokolekta at hindi lang yung isang individual. So, bilang guro, dapat maging observable tayo sa ating mga estudyante. Dapat malaman natin kung interesado pa sila sa ganitong bagay or hindi. Kasi baka sa pagtuturo natin, meron tayong unintentional na mga actions na hindi pala pwede sa mga bata na yun, na ayaw pala ng mga bata. So, dapat maging observable tayo sa mga actions and interest ng isang bata. Sana nakuha nyo ang point ko. Basta, ang individual focus ay nagbibigay lang tayo ng conclusion sa isang bata, which is ina-avoid natin kasi baka mawalan ng interest ang isang bata sa subject mo. While, in a group focus inferences, nagbibigay tayo ng conclusion sa buong klase or sa buong grupo, which is sometimes may mga negative na answers and may positive na answers, pero at least buong grupo yung sinasabihan mo at hindi yung iisang bata lang.